I'm all about the base. Kailangan ko po ito kasi alam nyo naman, sagana tayo. Sobrang cute na cute ako dito, Kat. Marunong ba itong magsulat? Ayan, nakita nyo ang aking burog-burog na mukha, madaming pimples. Ayan, kita nyo? So tayo ay magkakaroon ngayon ng try-on po ng mga nahul ko po na makeup na mga mura. Titingnan po natin kung maganda po ba siya kahit mura lang siya. So watch and see. Medyo malamig po ngayon kaya naka-jacket ako. Sobrang malamig eh. Ay, hindi talaga ako pwede pang pang ibang bansa. Paano ng Korea? Ng Korea kong pangarap. Ayun mga Madam Inday, nakapaglagay na rin po ako ng moisturizer. Gamit po ito. And nagkapaglagay na rin po ako ng foundation. Gamit po yung Mary Kay. Hindi ko na po binidyo kasi ang ipapakita lang naman po natin ngayon yung mga na makeup haul ko po galing po sa Shopee. And lagyan na po natin ng mag-contour lang po tayo para matakpan naman po ng konti yung aking mabilog na pagmumukha. Sasawa na po ba kayo sa mabilog kong mukha? Ako nga po hindi nagsasawa eh. Kaya pagpasensya nyo na po. Ayan ha. Ayan, meron na. Nilagyan ko na. Ay naku, Inday. Kailangan ko po ito kasi alam nyo naman, sagana tayo sa pisngi. Ayan, nilagyan ko din ng contour yung aking baba. O, diba? Parang ano pa pinagbago? Parang wala naman. Parang mabilog pa rin. O, diba? Parang hindi na natin kailangan, alam mo yung hindi na natin kailangan na magparitoke kung tayo mga nagtitipid. Gamitin lang natin ng ng contour. Ayan. Diba? And then next, maglagay na rin po ako ng mag-bake na rin po muna ako. And then magkilay na tayo. Ito na po yung nabili ko sa Shopee. Ayan. This is only for 20 pesos. Tingnan natin kung maganda ba ang kanyang pagsulat. Marunong ba itong magsulat? Okay, let's start na natin. Wow! Wait, huwag naman yung excited eh. Oh, I love it. Oh, yeah, that's what I'm talking about. Oh. Ay, ganda ka, girl. I love it. I love it when you call me señorita. Oh. Just a matter of 20. Ayan. May nakita po kay Leticia, pag nag-ano siya, ginaganyan niya para mag-spread talaga yung yan, mag-spread talaga yung kulay ng ating eyebrow. Ay, nako. Ayan na naman si Inday eh. Kinilig na naman eh. Alam niyo mga Madam Inday, yun lang nagpapakilig sa akin sa panahon ngayon. Maliban sa pag-ihi, ito nakakapagpakilig sa akin. O, diba? I love it. I love it. Nasapian na naman. Nasapian na naman si Inday. I love it. Mga ganyang kilay. Mga kailangan natin i-achieve yung mga ganyang kilay. Mga kilay na kayang magbayad ng utang. Okay. And then, ang next natin is magkaroon tayo ng
tawag dito. Yung ito, eyeshadow palette. Sobrang cute na cute ako dito kahit hindi ako fan talaga ng mga eyeshadow palette. Pero alam nyo yun, kahit sobrang mura niya, ang pigmented talaga niya. Makikita nyo ito dun sa review ko. Hindi po ako fan ng ganito kasi ang aking pong mata ay lubog po yung eyelid. So, pag nagmulat ako dyan, kahit anong italpa ko dyan, hindi nakikita. So, parang ang i-achieve natin yung parang mga Korean look lang ng mga ganun. Ganun lang naman talaga mga kaya natin eh. So, una, lagyan ko po muna siya ng base. I'm all about base, don't. Napoposes na naman na kung anong espiritu to si Inday eh. Yan, lagyan lang natin ng base. I'm all about base, oh boy, base. Ayan. O, diba? Kahit anong lagay natin, ayaw niyong magpakita niyang eyelid na yan. Ganyan po kasi ang eyelid ng tatay ko. Bakit pinamanahan niya ako ng ganyang eyelid? Galit. Buti nga may pinamana, diba? Yung iba wala. Oh. And then, next po natin is ito po. Ito pong brown dito. Ilalagay ko lang siya dito sa gilid ng aking mata. Para naman makita naman ng konti. Ganyan lang natin. Half lang po ang ilalagyan ko. Okay na siya. And then, lagyan lang po natin ng ito po. Lagyan po natin ito. Ito po. Yan. Dito lang sa half. Ay, di ba ganda? Ganda ka dyan. That's what I'm talking about. Di ba? Yung isa pa, balikan ko kayo. And then, ang next natin na ilalagay is yung pong mabibili natin na yan, itong Nuvo eyeliner, pencil eyeliner. Yan, ganyan siya. And then, let's put on the makeup. Tingnan natin. Wala that. Yun, ang gusto ko. Diba? Achieve. Yung favorite ko, yung mga ganyan favorite kong ganyan. I love it. Kinikilig ako kapag ika'y nakita. Ganyan ako. Pag ako kinikilig, napapakanta talaga ako. Naaalala ko ang iyong pagtawa. Ganon. O, diba? Hala, ang ganda-ganda mo. Ito po ay makeup. This January 1 ko po ito sinut. Yan. So, 2021 na ngayon. Yung iba, maraming, alam nyo, may maraming mga, anong tawag dun? Mga resolution na ginagawa na. Kesyo ganito daw, magbabago na daw sila, hindi na daw sila ganito, ganyan. Kasi bagong taon na daw po. Totoo nga po kaya. Nakadepende po ba sa taon yung ating ugali? Siyempre, nakadepende yan sa atin. Huwag po nating iasa sa taon yung pagbabago ng ating ugali, yung ating mga masasamang mga,
ano, yung mga attitude. Hindi na natin masasabi na wala tayong attitude. Pero, sabi nga, may nabasa po ako sa Bible na yung pong mga, yung, ang pananampalatayang walang gawa ay patay. So, parang ganun din. Once na nasa sa atin kasi yun kailangan natin na tayo mismo sa sarili natin, magbabago tayo. Wala po sa pagbabago ng taon yan. Nasa atin yan. Nagets niyo po ba ako? And then, next natin is, tanggalin na natin ito. Ayan, tanggalin na natin. Ganda, diba? Mamaya na po ako maglalagay ng mascara. Kasi po, pag naglalagay ako ng ganito, napupunta po dun sa pilik mata, namumuti po yung aking pilik mata. So, mamaya po, pagkatapos na natin ng ano, yan. And then, maglagay lang po ako ng, tawag dito, maglagay lang po ako ng blush on. Wait lang po. So, yun, nakapag na po tayo na yung tipong nangangamatis yung mukha natin. Ayan. And, ang ating mag-lipstick po tayo. Ang binili ko po is ito pong pink flush. Yan lang po natin. Yan. Karet lang po natin para makita natin yung pigmentation niya. And yung pong ganyan po siya. Ka-pigment. Oh. Yan, ganyan po siya. And then, let's try na po sa ating mahiwagang lips. Tipong ano lang siya, natural red lips lang tayo. Yung subtle lang siya. Ayoko po talaga ng full lipstick yung aking labi kasi feeling ko po pag naka full lipstick ako parang nagmamatured akong tingnan. Syempre gusto na nating medyo nagmamabata tayo, ganyan. Yan. Yung ganyan lang. Ayan, ganyan lang. Ayan. And then, ang last natin is yung ating yung ating mascara. Tingnan natin. Tingnan natin kung maganda ba siya. Wow. Ayan, kita niya po. 4D daw po ito eh. Yung 4D. Makikita mo talaga siya na tumataas daw yung pilik mata. Tumataas talaga. Tingnan natin kung maganda ba ito. Let's do it. Madam Inday. Ooh, I love it. So, ayan siya.
balikan ko po kayo, magpapariban po muna ako, and tingnan natin yung ating final look. 이해하고 싶어 춤에 끼고 싶고 이런 시간들이 모여 피어나나 싶어 이어폰을 꼈어 보면서 나 봤던 우주 비행하고 싶어 멀미약을 삼켜 나는 내면의 건지 패딩 입은 애 같아 아무 패딩이랑 똑같지 넌 그럼 어차피 난 열심히 개바빠 우린 충분히 바빠 근데 가끔 구름 이별에 있는 사람들의 노래는 쓴 가사들 번역기를 숨겨 난 이해하는 척을 눈을 감고 flexing하면서 취한 척을 해 춤을 좀 어색하게 너와도 못 본 것 같아 풀린 눈이 중요해 여기서 나 발음은 크게 신경 아무도 못 들은 것 같아 몸불래 이쯤 너의 여기에 하고 싶어. So, ayun na mga ka-Madam Inday, tapos na tayong mag-makeup, and kung nagustuhan niyo po, ayan. Yan po yung mga kinalabsan ng pong binili ko na mga affordable na makeup sa Shopee po. And kung nagustuhan nyo po ang video na ito, please don't forget to give me a thumbs up. And kung bago ko pa lang sa YouTube channel ko, please subscribe. Click nyo lang po yung red dyan sa baba. And click nyo na rin po yung bell button para updated kayo sa mga bagong videos ko. Pwede nyo rin po yung i-share. And pwede rin po kayong mag-comment. And see you on my next video. Bye-bye!